Gustong mag-tour na may kakaibang activity para sulit? Ang yacht tour na ito, nag-aalok ng inflatable pool at scooter sa dagat. Tara muna sa Subic Bay. Paano kung makuryente ako? Walang kuryente to, walang kuryente. Promise? Let's go, Mama Pusa! Makakasama natin ang dating fish vendor na naging isang social media sensation na si Basa o mas kilala bilang si Bangus Girl. Sapo mo. Napapanood siya ngayon sa Kapuso Gen Z series na Maka. Uy, so excited! Eng! For the scooter! Meron pang helmet. May knee pad para protection pag ako'y nahulog. Oo. May. Anong... Kuya Drew, Yes. excited na po ako mag-brum! Mag-scooter po! Sama ka po? Okay, so medyo nagkaroon tayo ng miscommunication. Hindi scooter sa daan, hindi motorcycle. Kumbaga, scooter sa tubig, kaya nandito tayo ngayon sa yacht club. Tubig. Scooter sa tubig! Yes! First time ko po, First Kuya time mo ba? Drew! Yes! Oo. Ito po pangarap ko makasakay sa scooter Sa dito scooter. sa tubig! Buti na lang sa dream scooter. come true! Pero hindi mo kailangan ng helmet. So, kahit tanggalin mo na yung okay na tayo dyan. Tayo yung mga ganyan. Kasama sa package ng yacht tour ang inflatable pool kung saan pwedeng magtampisaw at mag-chill ang Bangus. Mermaid pala. Para sa mga adventures dyan, subukan ang kanilang water scooter. Tutang naman to, hindi to lulubog. Promise, Uncle, ha? Paano kung makuryente ako? Walang kuryente to, walang kuryente. Promise? Baka hindi na ako makapalit ng kapis, ha? Walang pating, di ba? O baka hindi Yan. ko, babe. Ah! Yan. Mama Pusa! Mukhang the struggle is real sa water scooter, ha? Lumalaban daw talaga yan. Carry pa ba, Bangus Girl? Yan o, yan. Umiikot. Oo. Dito sa water pool ko ay sobrang nag-enjoy ako kahit na sumasakit na yung nose ko dahil sa tubig. Pero super enjoy. Pero nung dito na sa water scooter, grabe! Muntik ko ng sukuan! Ikaw ha, buti na hindi kita sinukuan. Sana all pinaglalaban. Kasi pag hindi ka po talaga marunong mag-balance or first time mo talaga is nakakangalay po talaga dito sobra. Tsaka parang lagi ka pong tumatagilid kaya dapat marunong po tayo mag-balance dito sa water scooter natin. And nung siguro mga 3 beses ako nakaikot bago ko siya na-enjoy. Bukod sa inflatable pool at water scooter, may enjoy nyo rin ang mamingwit ng isda at mag-ihaw on board. Ganun talaga, Biyaheros. Kapag sumakses in life, swim lang, kain na lang, chill lang sa yate. Ha, ang sarap naman. Hehehe. Ano, nabitig kayo sa biyahe? God! All you gotta do is just subscribe to the YouTube channel of GMA Public Affairs and you can just watch all the Biyahe Drew episodes all day, forever in your life. Let's go! Yeehaw!